Welcome back to my channel. I am Susan. Isa po ako sa mga independent Herbalife Nutrition member and your personal wellness coach as well. Ngayon, tatalakayin po natin ang patungkol po sa pagtaas ng ating blood pressure o kung tawagin po natin ay hypertension. Hahatiin ko po ito sa tatlong bahagi upang mas lalo po ninyo itong maunawaan. Ang unang bahagi po ay aalamin natin kung ano ba yung patungkol sa hypertension. Sino-sino yung mga taong mas malamang na magkaroon ng hypertension. At kailan ka dapat humingi ng tulong. At ang pinakahuli ay ang complications. Ang ikalawang bahagi po na aking tatalakayin ay ang mga effective ways o remedies na maaari pong makatulong upang bumaba po ang ating blood pressure. Ang ikatlong bahagi naman po ay ang tinatawag na mga reflex points patungkol po sa hypertension. Mga gusto pong madagdagan ang inyong kaalaman patungkol po sa hypertension? Tara, samahan niyo po muli ako na panoorin ang aking video. Ayon sa Healthline, ang mataas na presyon o hypertension ay kilala bilang isang silent killer sa mabuting kadahilanan. Kadalasan, ito ay walang sintomas, ngunit isa itong pangunahing panganib sa may mga sakit sa puso or stroke. Ang hypertension ay nagdudulot ng pinsala ng dahan-dahan sa loob ng mahabang panahon nang walang anumang kapansin-pansin na sintomas. Dahil sa kakulangan ng mga sintomas, ang pagtaas ng presyon ng ating dugo ay nakakapagdulot ng pinsala sa ating katawan bago mo malaman na mayroon ka na nito. Kaya huwag mong pabayaan ang pag-i-screen ng iyong presyon ng dugo upang makatulong sa iyo at sa iyong doktor na mabigyan ka ng mas mabisang pamamaraan para makontrol ang iyong hypertension. Iyan ang dahilan kung bakit mahalagang magsanay tayo ng healthy habit tulad ng regular na exercise, pagkain ng masustansyang pagkain na mababa sa asukal, asin at matatabang pagkain or tinatawag na unhealthy fats. Bilang karagdagan, huwag tumigil sa pag-inom ng mga iniresetang gamot nang hindi nakikipag-usap sa iyong mga doktor o mga health provider. Ayon sa WebMD, ang mga sumusunod ay ang mga taong mas malamang na magkaroon ng hypertension. Sino-sino ang mga ito? Una, ito yung may family history ng high blood pressure. Kadalasan, yung mga ninuno nila hanggang sa kasalukuyan, sila yung mas madalas na ikinakasawi ay ang kadahilanan ay hypertension. Pangalawa ay yung mga naninigarilyo. Ayon sa study, kadalasan mas mataas ang high blood pressure ng kabataan kung na-expose sila sa kanilang mga magulang, kapatid o kaanak na naninigarilyo kaysa sa mga batang naninirahan sa walang mga naninigarilyo. Ayon sa US Cardiology Review, ang African American ay kadalasan mas mataas ang porsyento na magkaroon ng hypertension. Ang sumunod na maaaring magkaroon ng hypertension ay ang mga pregnant women. At ang sumunod ay ang mga babaeng nagtitake ng birth control. Kadalasan na nagkakaroon ng hypertension ay ang mga taong may edad 35 pataas. Sunod naman ay sobrang stress. Madalas ang stress ay nagmumula sa iyong mga kasama sa trabaho, sa mga boss, sa business, sa mga pamilya, relationship, finances, at kung ano-ano pa. Ang sumunod naman ng pwede magkaroon ng hypertension, ito yung mga taong hindi aktibo or tinatawag na mayroong sedentary lifestyle na laging nakaupo. Ang sumunod naman ay ang mga sobrang mag-inom ng alcohol. Ayon sa Center for Disease Control and Prevention, ang pag-inom ng labis na alak ay maaaring makapinsala sa iyong kalusugan.
Ang sobrang paggamit ng alak ay humantong sa humigit kumulang na 95,000 at 2.8 million years of potential life lost sa Estados Unidos simula noong 2011 hanggang 2015 na pinapaikli ang buhay ng mga namatay sa edad na 29 years old. Kapag ikaw ay overweight or obese, ay maaaring magkaroon ka ng hypertension. Ayon sa WHO, kapag ang iyong BMI is greater than or equal sa 25, and then makakategorize ka as obese kapag ang BMI mo is greater than or equal sa 30. Kapag ikaw ay nahihilig sa mga fast food, sa mga matataba, sa maalat, or matatamis, maaaring isa ka sa pwedeng magkaroon ng hypertension. Kapag ikaw naman ay mayroong malubhang sakit sa bato, posible ka rin na magkaroon ng hypertension. Kapag ang thyroid gland mo na nasa ibabang bahagi ng iyong leeg ay hindi gumagana ng maayos, ay maaari kang mas madalas na mapagod, malulungkutin at maging makakalimutin. Katulad ng sintomas ng adrenal. Ang ilan sa mga palatandaan ng hypothyroidism ay kasama ang pakiramdam na nanlalamig, tuyong balat at constipation. At mga ito ay maaaring maging sanhi upang magkaroon ka ng hypertension. Ang posible na pwede rin magkaroon ng hypertension ay ang mga tao na mayroong sleep apnea. Ayon sa Cleveland Clinic, ang sleep apnea ay isang sakit sa pagtulog na maaaring humantong sa seryosong problema kapag ito ay hindi ginagamot, na maaaring humantong sa pagkakaroon ng sakit sa puso at pagtaas ng presyon ng dugo. Ang hindi ginagamot na sleep apnea ay na nagiging sanhi ng malakas na hilik at pagkahapo sa araw kahit na buo ang tulog. Ang sleep apnea ay maaaring makaapekto sa sinuman, ngunit kadalasan ito ay nakakaapekto sa kalalakihan na may sobrang. Kailan ka dapat humingi ng tulong? Ayon sa Peace Health, maaari mong tawagan ng iyong doktor o humingi ng agarang pangangailangang medikal kapag ang iyong presyon ay mas mataas pa sa normal na 180/120 or mas mataas pa. Pangalawa, kapag ang sintomas na sa tingin mo ay nakakapagdulot ng hypertension, katulad ng panlalabo ng mata at sobrang sakit ng ulo, ay maaari mo nang tawagan o kumonsulta sa iyong doktor. Ayon sa Mayo Clinic, ang hypertension ay maaaring makapagdulot ng mga komplikasyon katulad ng heart attack or stroke. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring maging sanhi ng paglapot at pagtigas ng ugat na maaaring humantong sa atake sa puso o stroke. Sumunod naman ay pagkakaroon ng aneurysm. Ang pagtaas ng presyon ay maaaring maging sanhi ng panghina at pagbulwak ng daluyan ng dugo na maaaring bumuo ng aneurysm. Kapag ang isang aneurysm ay pumutok, maaaring ito'y maging sanhi ng panganib sa isang buhay. Ang sumunod naman na komplikasyon ay ang heart failure. Kapag ang puso mo ay nahihirapang magbomba ng sapat na dugo upang matugunan ang pangailangan ng iyong katawan, ay maaari makapagdulot ito o maging sanhi o magkaroon ka ng heart failure. Ang sumunod naman na komplikasyon ay ang makapal, makipot at napunit na daluyan ng dugo sa iyong mga mata, nagiging sanhi upang ikaw ay mabulag. Ang sumunod naman na komplikasyon ay ang masali ka sa tinatawag na metabolic syndrome. Ito ay ang pangkat ng karamdaman ng metabolismo ng iyong katawan. Ang isa ay ang paglaki ng iyong baywang, ang pagtaas ng iyong triglyceride, ang pag-decrease ng iyong HDL, high insulin level, high blood pressure,
Ang kondisyon ng mga ito ay maaari makapagdulot sa iyo na magkaroon ka ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Ang isa sa mga komplikasyon ng hypertension ay ang pagkakaproblema sa memorya o pangunawa. Ang hindi makontrol na pagtaas ng dugo ay maaaring makaepekto sa ating kakayanan na mag-isip, tandaan, at matuto sa lahat ng bagay. Kadalasan ito ay yung mga taong mayroong hypertension. Ang isa sa mga komplikasyon na maaaring mangyari kapag mataas po ang ating presyon ay ang magkaroon ka ng demensya. Ito ay ang makipot o nakablock na arteries na maaaring limitahan ang pagdaloy ng dugo sa ating utak na magiging isang sanhi o isang uri ng tinatawag na demensya. Kapag alam nyo na po na mayroon po kayong high blood pressure or hypertension, huwag nyo na pong ipagpawalang bahala ang mga bagay na ito at tulungan nyo po ang sarili ninyo na maging maayos at malusog at makipag-unayan po agad sa inyong health provider. And also, alalahanin po natin na health is wealth. Mas mainam po na tumanda po tayong malusog at malakas na kaya po nating alagaan ang ating sarili hanggang sa ating pagtanda at hindi po tayo maging pabigat o maging alalahanin ng ating mga kaanak dahil sa ating mga karamdaman. So ngayon pa lang po, tulungan po natin ang ating sarili na maging malakas, malusog, at full of energy. Sana po ay naibigan po ninyo ang video kong ito. All information provided in this video is for general, informational, and educational purposes only, and it's based on many online sources and probably is correct and general. Nasa inyo pa rin pong mga kamay ang huling desisyon kung ang mga gabay na ito ay inyong gagawin o hindi. Kung nagustuhan po ninyo ang video kong ito, don't forget po to like and subscribe. Adios por ahora, nos vemos en mi próximo video.